Sa eco bag. Dahil sa eco bag, punta tayo ng grab and care. Iya. Smile. Iya. Smile. Yeah. Rub and carry, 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 rub and carry. Face mask mo, sinuhot. Oh no, my face mask. Hi guys, welcome to my vlog. Wala akong seatbelt. Wala pa naman ako sa sa main road. Please, wrap and carry, wrap and carry. Saan tayo dyan? Yun, ikaw na Ate Joy. Tapat. Pip. Sira mo. Oh, baba na kayo, Pio. Sa minyo. Kaya ganun. Hello guys. Welcome to my vlog. Hindi na. Bababa lang sila Gia. Buksan mo, Andre. So, binaba na namin yung mga kids dun sa bahay ng kapatid ni Tita Rodel. So, papunta ngayon tayo na wrap and carry. Dahil pipick upin nga namin yung Sinahan mo yan, Mami. yung Ah, wala pala yun. pipick upin nga namin yung Ala ko Team eco Ice. bag. Pero baka may bibilin din si Daddy. May bibilin ka pa? Wala naman. Yung pinya, oh. Magkano kaya yung pinya? Parang gusto ko magpinya. So, yan. Dito kami sa may, anong lugar to? Sala, di ba, Daddy? Yes, Barangay Sala. Barangay Sala. So, Tanauan, Batangas. si Daddy kasi ang tubong dito, tubong Batangas. Ako dayo lang dito. Kaya hindi ako sanay sa Sino ka dyan? sa streets nila dito. Sa mga roads. Tapos meron din dito mga bilihan ng mga suka, ganyan. Tag nito, yung mga kape. Kapeng barako pala. Pang mga Batangas talaga. Ano ba tawag doon? Brewed coffee. Yan. Medyo nahihilig na rin kami na mag-brewed coffee ni Daddy. Sarap din naman talaga, di ba? Ihaw. Tapos marami dito guys, mga lumihan. Minsan, ipapasyal ko kayo sa lumihan. Ano ba yung pinaka dito? Sikat na lumihan? Liams. Sa Lipa yun. Sa Lipa nga. Basta somewhere dito din. Yan, sa Lipa. Sikat pala yung salita. I love Sala. May nakalagay dito sa harapan ko. I love Sala. Teka, ano ko ba dyan? Yung si ganyan? Yan o. Minsan. Mindanao sa Ford. screen. Ano yan? Ford. Raptor. Wrap and carry. So, malapit na tayo guys sa wrap and carry. Wrap and carry. Wrap and carry. Wrap and carry. Maganda talaga yung mamili dito sa wrap and carry kasi maluwag, malawak ang parking, may parking. Tapos yung mga stall space nila, maluluwag, hindi dikit-dikit, kaya maganda
mag-grocery dito. Ito na. Wrap and carry. Here we go! Yung aking eco bag. Nasaan na? So, saan tayo mag-park? Dito na lang siguro. Dito. May motor. Sige, sige. Okay lang. Ikaw na lang bumaba kasi nakapambahay lang si Daddy. Okay. Oh, ganda ka naman. Dali naman siya. Sorry, bumaba nyo. Saan yung mask ko? Daddy, yung mga mask mo. Nagsasayang ko naman ng mga mask. Wala naman bibilin. Wala naman tayong bibilin. Okay, so guys, nakuha ko na yung eco bag. Nakita ko na yung, nakita. Sabi nung guard kanina, nung pagkakuha ko ng eco bag, Ma'am, parang kahapon pa yata ito. Sabi ko, oo nga po, hindi ko nakuha. Kasi yung mga pinamili namin ni Ladudi, hindi naman siya nilagay sa eco bag. Kasi ano siya, naka-box, binax. Kaya hindi kami umano ng eco bag gumamit. So, uwi na tayo guys. Pero may pupuntahan pa kami ni Daddy. Bili tayong panlomi bukas. Lomi. Saan na lang tayo? Ha? Milk tea. Meron ba yung milk tea yan? Wala yun. Doon sa bayan. O, di ba po tayo doon? So, let's go guys! So guys, pauwi na kami. Pauwi na kami. Uy, yung french fries ng mga bata. Konti lang. Bumili kami ng milk tea sa Macau, sa may Santo Tomas. In-order ko kay Daddy Rodel, black pearl milk tea. Tapos yun sa akin naman, cheesecake and purple taro. Tapos, syempre, para masaya yung mga kids. Kasi maraming bata doon sa amin. Nag-uwi kami ng... Oh! Friend, bakit? Bangga. Ha? Bangga. Sino? Yung kotse. Ha? Kotse sa likod. Ano nangyari? May poste ng ilaw. Oh. Atras siya ng atras. Hindi niya yata nakikita yung poste ng Dati ilaw. wala bang mabibilin dyan damit? Mga yung parang sa taytay ganon. Ito, yung mga ganyan no. Ano ba yan? Hindi bibilang ko nga yung dalawang bata. Sila Gia. Yung dalawang bata tsaka no. Kumukuha lang ko konti para naman hindi sila masyado mabusog. Purple taro. Palengke, may palengke dyan. Hmm? Diba nung dating maglulumi tayo, bilhin lomi. Wala pang alas 5, sarado na. Okay lang. Kasi baka siguraan siya yung lamig. Pinapainom namin siya niya pag di malamig yan.